Sa video ito, ating papasyalan ang highest point sa bulubundukin ng Siruma. Ating babaybayin ang mahigit 2 oras na biyahe mula Naga City hanggang Siruma, Camarines Sur. Dito na tayo sa tinampak pa rin tayo. Dito na tayo sa Mars na lugar, para tayo na sa planetang Mars. Pula yung lupa. Dagdag pa dyan ang mahigit kalating oras na paglahad sa tinaguriang Batanes of the South. Malalim ba yan? Oh yeah! Ang ganda naman dito. Oh my goodness! What a view! Isipin mo may ganito palang lugar dito, mga natatagong paraiso. Dito yan sa may Siruma. Ating tuklasin ang natatagong malaparaisong ganda ng bulubundukin ng Siruma. Ito ang Daldagon Peak. Sama ka sa trip ko. Daldagon Peak Unlock. Kung mapapadpad kayo ng vehicle, mga tol, ilagay nyo ito sa bucket list nyo. Daldagon Peak, dito sa may San Ramon, Siruma, Camarines Sur. Finally, here we go. Oh my goodness, eto na tayo. Yon, welcome sa ating channel. Eto di tayo sa ating Motor Adventures. At eto na nga, kasama na natin yung ating Honda ADV 160 na C-Class. Yan, nagdadalawang isip ako kung saan ba yung unang pupuntahan natin na lugar. Either punta ako ng Siruma or dito sa may Ocampo. Yan yung mga lugar na medyo pwede nating pasadahan para at least kahit paano ay medyo malayo-layo siya, at nang sa ganun ay makonsume na natin yung first 500 kilometers niya para makapagpa-change oil na tayo. Talagang hinahabol yung 500 kilometers. Nasa tayo, break-in period pa rin itong si Kulas. Wala tayong pasok, kaya sayang naman yung break-in period ni Kulas kung hindi natin magagamit. Yan. So unti-unti ko nang nagagamay itong si Kulas. So okay na. After ilang araw na rin natin na nagagamit ito, medyo kampante na ako. Ayan. So sabi ko kanina, bali nagdadalawang isip ako kung pupunta ako ng Siruma or Ocampo. Ang tanong ko lang, anong lugar ba yung hindi inuulan ngayon? Yan. Minsan kasi umaaraw tapos minsan naman umaambon ng manipis na ambon lang naman, yung parang natadala lang ng hangin. So hindi naman siya talaga totally na ibabaksak, So drop by muna tayo dito. Grano to yan? 20 po. Ikaw na magsulo. Yan, bili tayong kandila dito kananay. Siya na lang papasindi natin.
hirap kumuha ng barya kapag naka ano. Yan na po. Sige na po. Pasulo na lang po. Salamat po. Yan, si nanay nang bahala magsindi doon. Lord, salamat po. Guide me. Yan. So that's the Metropolitan Cathedral. So biyahe na tayo. Alright. Gutuhan sa bayan. Ayan. Mga solid listener natin to sa Love Radio. Okay. Breakfast muna tayo. Okay, Doc. Hello. "20 minutes later." Ayan, so tapos na tayo mag-breakfast mga tol. At nakapag-decide na ako na ituloy yung biyahe natin papunta ng Siruma, no? Okay na yung panahon, mainit na. So magbiyahe tayo ng mga 2 oras, ano, for 75 kilometers. Yan, so tara, biyahe na tayo. Sana maganda na yung panahon dun, ano. Dito okay na, uminit na. Yan, dito na tayo sa may papunta na ang Calabanga. Kanina biglang umulan, tapos maya't maya lalabas yung araw. Ngayon medyo makulimlim na naman at umaambon-ambon ng manipis. Hopefully wag tong tumuloy na bumagsak ng malakas, ano. Yan, so tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. For 69 kilometers. Ayan, maganda na yung panahon dito, mainit na. Nasa Calabanga pa rin tayo. So tuloy-tuloy pa rin tayo for 64 kilometers more. 1 hour and 46 minutes pa. Estimated time of arrival natin doon, that's 10:27 ng umaga. So bago magtanghali, nandun na tayo. Sana ganito na yung panahon, ano, mainit. Yan, nasa na kaya tayo? Dito pa rin tayo sa Calabanga. Ang lawak pala ng Calabanga, Ayan, dito natin masusubukan yung performance nitong Sikulas sa mga ganitong terrain, ano, mga twisties, mga pangkingan. Yan. Ganda talaga ng performance ng ADB, ano. Kapag nag-overtake ka, hindi ka mabibitin. Sarap ng kada piga. Talagang kumakaapit. Yan, dito natin masusubukan itong ating ADV habang tayo nasa road test pa rin, nasa break-in period pa rin itong si Kulas. Yan, dahan-dahan lang kapag ganito na mabuhangin tapos basa ang kalsada, baka madulas. Pero okay lang naman, yung gulong natin is pwedeng pang off-road at pwedeng pang ganitong klase mga ano, kalsada. So wala tayong problema na baka tayo ay mag-slide, ano. Pero ingat pa rin dahil bago pa lang itong si Kulas, yung gulong niya ay medyo balot pa ng wax. Dahil di ba ganoon naman talaga ya, kapag bago pa yung gulong,
medyo waxy pa yung coating niya sa ibabaw, kaya kailangan mo nang mapudpud yun. Yan, para at least gumaspang-gaspang siya at mawala yung dulas niya, lalo na kapag nakakadaan sa mga basang kalsada. So ingat-ingat na lang. Yan, mga ganitong klaseng kalsada, papanik. Yan, sarap mag-banking dito. Yan, ganda. Alright. Yan. Alright. Sarap. Yan. Nice, Kulas. Napalaban tayo, Kulas, ha? Sa banking. Dito tayo sa may ano pa rin ito, Kalamanga. At papasok na tayo ng Tinambak. Welcome back, Tinambak. Dito na tayo sa Tinambak pa rin tayo. Yan, first time punta dito si Kulas. Yung ating Honda Beat na si Bitotoy, pinapatunayan na yun, nakarating na yun dito. Nakailang punta na dito si Bitotoy, kaya nasubukan na natin si Bitotoy na kayang-kaya din ni Bitotoy yung ganitong klaseng mga terrain. Nakapunta rin tayo ng Siruma gamit yung ating Honda Beat. Yan si Bitotoy. Yan, so kayang-kaya kahit na ganito klase ang daan. So may napatunayan na yun yung ating Honda Beat na si Bitotoy na mag 7 years na. Magsi 7 years na si Bitotoy, ha. Yan, so welcome Mananaw. Nandito na tayo sa Mananaw, part pa rin ito ng Tinambak. Ganda. Yun, punta na tayong Siruma. Yun. Thank you, Lord. At gumanda na yung panahon. Mabuti at itinuloy ko yung pagpunta dito. Yun, mainit dito ngayon. Sana tuloy-tuloy lang yan hanggang makarating tayo ng Siruma. Thank you, Lord, for the beautiful day. Ayan. Okay, so tuloy-tuloy lang tayo. Kulang-kulang isang oras na lang tayo for ilan pa? 30 kilometers more. Tara, puntahan natin ang Daldagon Peak. Yun, dito yan sa Siruma.
isa sa mga highest peak, highest point ng Siruma Kamsur Daldagon Peak. Dito na tayo sa Red Planet. Nandito na tayo sa Mars. Yan, para tayo na sa Mars. Picture tayo dito. Yan, dito na tayo sa Mars na lugar, ano? Para tayo na sa planetang Mars. Pula yung lupa. A few moments later. Nakabalik ulit tayo dito. Yun, ganda oh. Alright. Welcome back to Siruma. Pang ilang balik na tayo dito, pero di pa rin tayo nasasawa. Ganda pa rin ang lugar kahit na binabalik-balikan. Yon. Dito na tayo. Siruma. It's 11:50. Mag-alas 12 ng tanghali. Medyo natagalan tayo dun sa poblasyon ng Siruma, dun sa may view deck, dahil nag picture tayo. Yan. Pero ito naman talaga ipakay natin, yung Daldagon Peak. So meron pa tayong 35 minutes for 12 kilometers. Yan, actually nalampasan na natin yung yung paliko papunta ng Daldagon Peak. Yan, kaya pabalik tayo ngayon. Tara, let's go. San Ramon, Siruma. Camp Sirum. Pa-right daw lahat. Right turn. Lagi lang tayo ang kanan. Buti maganda yung panahon ngayon, oh. At pinagbigyan tayo ng magandang panahon ngayon.
Kanina kasi pag-alis natin ng Naga, umiinit tapos umuulan-ulan. Yan, eto, buti at pagbigyan tayo na magkaroon ng magandang panahon. First time natin makapunta dito. Siyempre kasama si Kulas. Good thing ay meron na tayong ADB 160 na kayang-kaya yung mga ganito klaseng matatarik na kalsada. Yung si Bitotoy kaya naman, kaso may limit lang talaga. Hindi pwede sa mga medyo matatarik dahil nahihirapan, ano. Come si Rom this way. Yon, San Ramon si Roma. Yan, tama yung tinatak natin na kalsada, San Ramon. Okay, tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe. Meron pa tayong 7.3 kilometers this way. So nasa tamang ano pa rin tayo, tamang landas. Ayan, to San Ramon dito. Maray, pwedeng magapot sa itong Pataldagon Peak, digdi. Salamat. Dito, tama. Tama ang tinatahak natin na kalsada. Oh. Tutuloy pa ba tayo? Umaambon. Okay lang yan. Hindi naman siya gaanong lumalakas eh. Ano kasing pinaggagawa mo? Totoy ba to? Pati ba naman dito? Daan-daan tayo at medyo madulas dito. Eto na siguro yung hindi pa, malayo pa. Nandun, oh, nandun sa part na yon, Camp Sirom. Eto yung Camp Sirom. Naku po, umuulan. Ano bang ginagawa mo, Totoy ba to? At ikaw ay sususoksok sa mga ganitong lugar. Ayun, yun na, to Daldagon. Yan. Yan, meron ditong elementary school. Ayun lang, umulan na. Ayun lang, umulan na. Paano yan? Yan, inulan na tayo. Magkaputi tayo. Ayan, huminto na yung ulan. Noong nagkaputi tayo, huminto yung ulan. Pambira. Daan-daan tayo dito. Ito pala ang sinasabi. Yan. Mukhang wrong timing tayo ngayon, ha. Nabinyagan si ADB natin, no? Kayang-kaya naman. Kayang-kaya. Yan.
Yan ang kalsada dito. Yan. Talagang hindi tinantanan, ano? Talagang ma-unlock lang natin yung Daldagon Peak na yan, no? Ayan. Ay ko po, kung si Honda Beat ang bibit-bitin natin dito, sa tingin ko mukhang mahirapan yung ating Honda Beat, si Bitoto, yan, no? Kaya talagang ito si Kulas ang design para sumabak sa mga ganitong terrain. Nay ko po, malalim ba yan? Malalim ba yan? Kakayanin naman. Iyon. Kakayanin naman. Basta daan-daan lang. Pag uwi natin sigurado papawashing natin to si Kulas. At nakapasabak. Samba, meron dito. Meron ditong daanan. Yan. Meron naman yata ditong daanan. Yan. Iwas tayo dun sa malalim. Iwas lang tayo dun sa malalim na yon. Yun. Napasabak siya, no? Kulas. Ayun naman, no? Ayun, may daanan na naman pala dito. Medyo umulan kasi nung mga nakalipas na ano na mga araw kaya eto maputik. Diretso lang ba? Diretso lang. Yun, kaya naman ni Kulas dahan-dahan lang. Nasaan na ba tayo? Yan, we're lost now. Dito tayo. Tanungin natin yung mga bata. Doon tayo papanik, oh. Neng! Sentong Padaldagon Peak, tigde? Ito may eskwelahan. Diyan. Ay, yung mga sira yan. Yung mga sira. Oh, umuli sila ng isda, oh. Naalala ko yung kabataan ko, oh. Kaya din ako. Umuli kami ng isda sa yan, dyan, oh, sa mga ganyan, oh, bukid. May mga isda dyan, oh. May sira. Yan, nabibimit yung mga bata, oh. Yan, dito tayo. Diretso lang tayo. At madulas dito. Sa daan-daan lang. Pag uwi natin, talagang papawashing natin to si Kulas. Hindi ko kayang linisan ito. Pawashing natin. Daming aso. Oh. Ano ang grupo ng mga aso? Asosasyon. Yan. Ang grupo ng mga pusa, pangkat. Yan. Dito tayo. Hanap tayo ng magandang daan. Yun.
Are we lost now? I don't think so. Ne, dyan sa paskwilahan. Tapos padaldagon. Pick. Salamat. Yan. Ang layo ng school dito. Di mo akalain na may eskwelahan pa pala dito. Sa ganito ka liblib na lugar. May sitio pa pala dito. May barangay pa pala dito. Kita nyo? You know, may poblasyon pa pala dito. Yan. Alright. Siguro ba rin ko na itong aking kaputi. At mainit na. Diyan yung pagi sa Daldagon Peak. Padaldagon Peak. Yan. Yan, eskwelahan ano. Mura ka, nagdala ka na kang motor ah. Yan. Galing ng bata oh. Bata, babae nagmumotor oh. Galing. Ito yung pa-school. Pa-eskwelahan. Ito yung pa-school. Oh, ito yung Daldagon Elementary School. Pambira, isipin mo may mga ano pa pala dito. May ganitong poblasyon ano. Kahit nakatago na yung nasabi ng ano lugar ano. Napakalayo sa Kabiasnan. Meron pa rin school. Yan. Dito tayo, dire-diretso daw dito. Bahala na. Makukuha din natin yan. Yung iba kinaya eh. How much more ito pang ADB natin. Akiagin na ay. Diyan po ang Padaldagon Peak. Padaldagon Peak. Diyan po. Daldagon Peak. Ayaw po. Ayaw. Salamat po, salamat. Yan. Ito ang terrain dito. Dito tayo. Ayan, papanik. Ayan. Daan-daanan tayo. At ayan, malapit na tayo. Malapit na nating ma-unlock ang isa sa mga dream place natin na mapupuntahan. Yun. Dito tayo sa kabila. Yun. Siguro kung hindi umulan, okay ang kalsada dito, hindi siya maputik. Pero pagka ganito naku po. Ayan. ADP lang. Saka lang. Yun. Oops. Huwag kang dadaan dyan sa mga anong yan. Dyan sa mga damo. At madulas dyan. Lalo dyan sa may medyo hindi pantay na lupa. Yan. Ganda oh. Oh my goodness. Malapit na tayo. Hi doggy. Yan. Tayo mo may ganitong lugar dito. Laban lang. Kayang kaya yan. Yan. Sabihin ito ni Kulas, pambira ka, bossing. Sinabak mo kagad ako dito. Nasa break-in period pa lang ako. Pambira oh. Kumbaga dapat OJT pa lang muna. Yun, ano kagad. Sabag kagad. Are we on the right track? Going this way to that place of wonder? Yes, I guess so.
Yan. Yan. Oops, dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ayan. Yan. Yun. Kakayanin naman yan. Kakayanin naman yan. Tiwala lang. Oh. Tama pa itong napunta natin. O may mas maganda pang daan papunta dyan. Okay na to. Sige lang. Go lang ng go. At kapag may daan, ibig sabihin may lusutan. Pag may daan, may lusutan. Yan. Dumudulas yung gulong natin, oh. Kaya. Kayang-kaya naman. Kayang-kaya naman. Yan. Kayang-kaya naman. Mga ganitong klaseng papanik. Talagang ADB lang ang malakas. Oh yeah. Ang ganda naman dito. Yun. Oh. Yan, konting kembot pa. Yan. Isipin mo may ganito palang lugar dito, ano? Mga natatagong paraiso. Dito yan sa may Siruma, Daldagon Peak. Yan. Isipin mo may ganito palang kagandang lugar dito. Yan, oh. Ganda. Ganda ng lugar, oh. Yun. Oh. Ito yata yung pinagkukunan ng lupa, oh. Ayan, oh. Tibag-tibag yung mga lupa dyan, oh. Ayan. Oh. Gapang lang. Kunas. Gapang lang, kulas. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ah. Oh. Ayan. Ah. Alright. Lapit na. Malapit na. Oops. Oh. All right. This is it. Nasa tuktok na tayo. Dito tayo sa kabila. Yun. Ayan. Oh my goodness.
What a view! What a view! Ganda naman dito. Alright! Ayun o, kita mo yung dagat. Ayun. Finally, na-unlock din natin ang Daldagon Peak. Ayan, dito tayo, tingnan natin dito. Ayan. Ayun. Alright. Oh my goodness, what a view, what a view. Yan ang sinasabi. Alright. Finally, Daldagon Peak unlock. Yan, tara, lipat tayo ng ibang lugar. Ano sa tingin natin, kaya ba? Kakayanin naman siguro. Kakayanin ba? Kakayanin ba? Kaya ba? Kinakabahan ako eh. Kung kakayanin ba, tingnan natin. Daan-daan lang. Kakayanin naman. Kaya. Basta daan-daan lang. Yan. Sayang naman kung di natin mapuntahan. Nandito lang naman tayo na. Sulit-sulitin na natin, di ba? Problema ko lang dito mamaya pagpapanik. Pero sa tingin ko kakayanin naman. Kakayanin naman niya.
Dahan-dahan lang. Yan. Kaya naman ang gulong ni Kulas eh. Pang off-road. Kayang-kaya yan. Yan. Ganda, no? Ganda. Di mo akalain na meron palang ganitong lugar dito, ano? Natatagong paraiso. Ayan, nakapanig din tayo. Yun, taas na natin, no? Oh my goodness. Oh my goodness. What a view. See that, man? Ganda ng lugar, oh. Picturean natin. Yun. Daldagon Peak unlock. Yun, kayang-kaya. Finally, here we go. Oh my goodness. Eto na tayo. Sa pinakataas na tuktok ng Siruma. This is the Daldagon Peak. Alright, this is Daldagon Peak. Finally, na-unlock na natin. Ito ang malaparaisong ganda ng Siruma. Nice, Kulas. Ito ang unang adventure mo at nabinyagan ka. Yan ang ating Honda ADV 160 si Kulas. Finally napasabak dito sa ating ride venture. Parang ayaw ko nang umalis dito, oh. Kapag nandito ka, parang gusto mo dito ka na magstay. Wala paraisong lugar dito yan sa may Siruma. Ganda dun, no? Kung nandito kayo mga tol, talagang mamamangha ka sa ganda ng lugar. Dito yan sa Siruma. Di mo akalain na mayroon palang ganitong kagandang lugar dito, oh. Akala mo Batanes, parang Batanes. Yun,
Halos saan ka tumingin, ganda ng view. Lakas ng hangin dito ngayon. Dito sa part na to, kita mo naman yung dagat. Yan ang tatakin natin mamaya na kalsada. Ayan, napakatarik niyan. Kinaya nga pagpanik eh. So pagbalik sigurado kakayanin uli yan ni Kulas. Ayan, ang ganda ng lugar oh. Kita nyo, malaparaisong Alabatanes na lugar ng Daldagon Peak. Oh, kita nyo, lakas ng hangin oh. Yun oh, lakas ng hangin oh. Nililipad yung mga damo. Yan, ganun kalakas yung hangin dito ngayon oh. Yan, lakas ng hangin. Yan yung man-made lake na yan. Yan ang ginagamit ng mga ano dito, mga farmers para sa kanilang patubig. Ganda oh. Meron pa sana dun kaso okay na to. Ito yung pinaka peak ng Daldagon. Dami pa, dun pa oh. Dun kahit saan ka tumingin talagang mamamangha ka sa ganda ng lugar dito. Kung mapapadpad kayo ng Bicol, mga tol, ilagay nyo ito sa bucket list nyo. Daldagon Peak dito sa may San Ramon, Siruma, Camarines Sur. Siguro nakita nyo naman yung dinaanan natin na ano, Kalbaryo bago natin narating itong napakagandang lugar ano. Kung kaya nyo, bakit hindi, di ba? Yun nga oh, si Kulas nga oh, kinaya oh, di ba? Kung kakayanin nyo, why not, di ba? So habang kaya nyo pa, samantalayin nyo, di ba? Dahil hindi lahat ng panahon ay malakas tayo. So habang kaya pa natin, go lang ng go. Try natin puntahan doon. Di pa tayo doon. Ganda dito talaga. Halos lahat ng angulo ganda. Yan. So siguro dito ko na tatapusin itong ating video mga tol. At balik na tayo sa pinanggalingan natin. Problema ko lang paano tayo makabalik. Paano kaya tayo makabalik? Pababa. Bahala na. Nakarating nga tayo dito eh. So si Kulas nang bahala sa atin. Okay. So siguro hanggang dito na muna. At ako'y ayaw pa rin na umalis dito sa lugar na to. At baka ma-stuck na tayo dito. Baka abutin tayo ng dilim dito, mahirap na. So maraming salamat mga tol sa pagsama sa aking trip. At dito sa naging unang ride venture na pangmalakasan ni Kulas, yung ating Honda ADP 160. Okay. So hanggang sa susunod, ingat kayo lahat, God bless. Bye. Paalam.